ng reklamasyon sa buhay nating mga Pilipino. Wala pa man din ako sa gobyerno, nakikipaglaban na ako para hindi matuloy ang anumang reklamasyon sa Manila Bay. In fact, nung pag-upo ko noong 2016 kasabay ni Pangulong Duterte, isa sa binanggit ko nung ginagawa ko yung Philippine Development Plan is dapat ngayon pa lamang i-identify na natin at pag-agrihan saan pa banda sa Pilipinas pwedeng magreklamasyon. In other words, magplano na tayo. Siyempre, hindi kasama Manila Bay dyan. Piliin na natin. Magplano na tayo. Kung alam natin kung saang area pwede mag-reclamation at anong klaseng reklamasyon, i-declare natin para doon na mag-invest yung ating mga negosyante na gustong mag-invest sa bayan. Pangalawa, gawin mo natin to sa probinsya. Gusto nga natin ang tinatawag natin equitable distribution of wealth, equitable distribution of investment. Bakit Manila Bay? Magta-traffic na naman dyan. Doon tayo sa probinsya pumunta. Pangatlo, kailangan malaman po ninyo ilang